showbiz at sports ang ating uh, pag-usapan muli ngayon dito sa MA Pinoy TV. Di ba? Well, unahin ko lang ito sa showbiz. Ano ha? Pati yata mga vlogger, eh, showbiz na rin ang dating. <laughs> May mga nagtatanong sa akin, Oh, Sir Mike, ano pong masasabi niyo doon sa... Meron mga vlogger na nagbaligtara na. <laughs> Ayaw ko sa mga yan. Nakikisali sa showbiz uh, business. <laughs> Basta ako, nakikita ko si Tito Bikin Joey ang magaling. Si Tito Bikin Joey ang talagang eksperto, scientist sa pagdadala ng show, ta, ng, ano, ng show, ng live show, ng totoong itbulaga. Ah? Yan ang paniniwala natin. Totoong itbulaga sila kasi silang may-ari niya. Eh, nakadimandahan na. Sige, bayan natin sa korte. Sila. Kung meron man akong mga nagpakilala o nang gamit, malamang iba nang gamit lang. Yung kasikatan ng Tito Big Enjoy ginamit ng ibang mga vlogger. ngayon, naglumabas din yung totoo. Naku, <laughs> alam ko kung bakit sila nagbaligtaran. Ngayon, sa susunod na araw, eh, babanggitin ko. <laughs> Huwag muna ngayon, bibitinin ko muna kayo. May idea ako kung bakit sila bumaligtad. Kung meron man. Pero parang meron niya eh. Meron yata dalawa, tatlong uh, puro, puro, sila uh, sumusuporta sa Tito Bigin Joey, nirecognize na nga ni Joey De Leon sa television, ah, pinasalamatan na nga sila, tapos biglang nagbago. Eh, may, may mga background. Yung background niya, at saka siguro sa susunod na mga araw, uh, babanggitin na natin kung anong dahilan kung bakit sila nagbago. <laughs> eh, kilala naman natin yung grupo niya. Hindi ko man kilala sa ng personal, pero yung kanilang mga content at kailang galaw, eh, may idea tayo dyan. Aha, ako hindi. Kung ako ang aking paniniwala, pinanidigan ko yun. Ganun tayo. May prinsipyo tayo. Hindi tayo nagbabalingbing sa mga ganyan o nanggagamit o or na kung ano man. Tayo kung ano yung totoo. Basta ako naniniwala, si Tito Big Enjoy, ETVJ et number one. Experto, scientist sa pagpapatawa. Ibig sabihin, magaling talaga sila. Hindi napadaan lang. Hindi gimmick lang. Hindi... Hindi yung, di ba mayroong patawang hindi naman sinasadya pero nakakatawa. Sila hindi ah, natural na natural yung kanilang pag entertain sa tao. Nung Tito Bik at yung Dauber Yun know, ang identity nila. Hindi na pwedeng gibain yun. Hindi na mababago. Iba talaga ang original. Okay? Kaya tama lang na rumispeto sila sa mga tao, rumirespeto sa batas, kaya dinila lang sa korte ang usapin ng pangalan ng T Bulaga Talagang pinanindigan kanila yan. Tapos, kanila nga ang hiniling na sa korte ipaitigil pero ang balita ko ayaw pa rin tumigil. Ginagamit pa rin daw po ng GMA7 at ng uh, Tape Incorporated yung Itbulaga. Ay eh, mayroon ng appeal sa korte so korte ng bahala dyan kung paano sila. Kasi pagka ho yan hindi kanila ay eh, may danyos yan. Maniningil pa yung grupo ni na Joey kasi kanila, kanila yun eh. Tingnan natin. So yan ang dahilan kung bakit uh, kanyang mapapansin yung nga, balik tayo sa ibang mga vlogger na nagdeklara at sumasumuporta sa Tito Big Enjoy tapos biglang nagbabago. Ayan po eh. May, may, political issue dyan. Ayan, patikim, May political issue na rin dyan. Alam naman nyo kung ano yung galaw nila. Before, enjoy uh, kahit ng eleksyon, kahit ngayon, ganyan talaga sila eh. <laughs> Ayan, nadulas tayo ng bagya. Pero hindi ko pa rin bibigay kung ano yung mga dahilan nila. Sa mga na araw, pero ako, at dito, kaya manatili kayo manood, makinig, magsubaybay dito sa... MA Pinoy TV sa YouTube and Facebook page. Samahan niyo ako doon sa Facebook. Ano? At uh, natin ang ating paniniwala. Hindi tayo fake news. Eh, hindi na aking paniniwala eh. Sila yung original, sila yung magagaling. Kaya nga tumagal ng 44 years. Ay, eh, ano bang, ano ba bang pagpapatunay ang gusto nyo? Eh, itong mga nag-aangkin, wala pang dalawang buwan. Grabe naman. Eh, yung mga host nga dyan sa kabila, eh, hindi pa nga anak. ipapanganak. Eh, na yung itbulaga. Ano ba yun? Tapos sasabihin nila kanila yon. Wow! Tapos mag-anniversary sila ng 44 years. Paano ka mag-anniversary ng 44 years? Eh, wala ka pang dalawang buwan dyan. <laughs> Nakakatawa naman yan. Di ba common sense naman? Paano mo lululunin? Paano mo paninindigan sa national television ang anniversary namin ngayon, 44 years? Eh, wala pa kayong dalawang buwan. <laughs> Tatawa ka talaga eh. Yung Tito Bikin Joey, mula o uh, apari hanggang hulo at sa buong mundo, pwede silang sumigaw, Happy Anniversary! Happy 44 anniversary kasi talagang sila yun. Kahit anong anggulo sila yun, 44 years. Ay eh, itong kabila, dalawang buwan pa lang, eh, wala pa nga, eh kailan ba ang pangalawang buwan nila? Alam pa sila nang tikwa na pero June, o sama, ngayong, ngayong July, pa, uh, hindi. Eh June eh, o wala pa nga dalawang buwan. O paano kayo mag-anniversary ng 44 years para namang magsalamin nga kayo? Para makita niyo mga anino niyo, kung hindi niyo makita yung mukha niyo, at least yung anino niyo, makita niyo kung sino kayo. <laughs> Grabe. Nakatakot yun na pag nagsalaming ka, nakita mo anino, hindi mo makita yung mukha mo kasi nagsisinungaling kayo. Dinadaya nyo ang sarili nyo. Pinakamabigat yan. Pag dinaya mo ang sarili mo, magsalaming ka, ni anino -ani lang makikita mo, hindi yung pagkatao mo kasi dinadaya mo ang sarili mo. Pag dinaya mo ang sarili mo, dinadaya mo rin ang mga viewers. Dinadaya mo rin ang mga nanonood. Dinadaya mo rin ang mga followers kasi yung mga followers, viewers na yan, alam naman nila ang totoo. Ah, kahit yung mga magulang nito, mga batang artistang ito na nandiyan sa Titupic, diyan sa Tip uh, Incorporated, alam nung kailan mga magulang ka mag-anak na sila'y bago lang. Di ba, Carmina? Carmina nga ba yun? <laughs> Di ba kanyang dalawang anak yung kambal nandiyan? Alam mo, ah, nawala silang karapatang mag-44 uh, years anniversary. Mag-anniversary uh, mag kayo, one and a half months, yan. Oh, happy 45 days anniversary. Yeah. <laughs> Happy 35 days anniversary. Yan, yeah, pwede. Pwede isigaw nyo. Pero 44 years, wala kayong karapatan dyan. Kakahiya. <laughs> diba, Joey De Leon? Diba, Tito Big and Joey? Salamat po. Ah, any comment, reaction, welcome po dito sa channel na ito. Sunod na ating pag-usapan. Ako, ano bang yara dito kay Kyle Cotto? Mukhang pati sa gilas, hindi pwede. Ah, doon sa National Basketball League or Basketball Summer League, eh, hindi nga nagawa niyang lahat. Eh. Nabitin nabitin kulang sa oras. Nagka-injury pa. Why? Mal malabo. Malabo siyang makuha sa NBA. Maliba na lang kung kuha ano na siyang reserve player or training, pwede pa. Kasi halos tapos na rin yung NBA Summer League. Eh, wala eh. Unang laro, 13, po, uh, 13 minutes, naka 6 points, 4 rebound, 3 block yata yung asis. Eh, yung sunod na laro, 8 minutes na lang. Ah, may mga turnover, wala eh. Wala eh, talaga. Eh, ngayon, sabi ng coaching staff ng Gilas Pilipinas, nagdadalawang isip sila, mukhang malabo nga. Naisama nila sa Gilas Pilipinas si Kai Soto para sa FIBA World Cup. Next month na gagawin yan. Una-una, may injury yata sa likod. So, parang lumabo lalo. Kawawa naman yung bata. Mabait naman. Eh, kaso, nung bigyan ng pagkakaton, eh, medyo kulang cool pa. Sa totoo lang. Ako naman magagalit yung kailang pamilya. Hindi ko naman yung mga Kyle Soto family niya. Medyo kulang cool pa. Medyo malambot pa nga. Although bata pa. Kailangan trainee pa. Uh, ah, pang ilan na bang Pilipinong manglalaro yan na gusto makapasok ng NBA? Sino sino ba yan? Dami no? Si... Si uh, Aguilar, Jopit Aguilar, di ba? Nag-try yan din yan. Marami, meri, pang lima na yata ang Pilipino yan. Eh. Filipino American o 100% Filipino na nagtatry sa NBA makapasok si Parks, 'di ba? Apil am din. Si Rabel na nagtry din, sino pa ba pang isa? So, ito na nga pang-anim na yata ito si Koto pero Eh, Koto si Soto, si Soto, ay Soto. Labo eh. Sana naman, okay mawala ng pag-asa yung pamilya at yung mga yung mga tagahanga ni Soto. Sana eh dumating din ang panahon para sa kanya. Eh talent naman 'yan eh, career 'yan eh. So, pagsubok, try ng try. Try ng try. Darating din ang para sa kanya.